Pagaling. Anong ginawa mo dito? Hoy. Anong ginawa mo sa headset? Hoy, tingnan mo ko. Ano to? Hoy, huwag ka magmaang-maangan. Alam ka naman akong magngat-ngat niyan. Sinong gumawa nito? Ha? Ikaw lang naman yung aso dito, walang iba. Anong nangyayari, oh? Tingnan mo. Tingnan mo mabuti. Hoy, hoy, hoy. Ano to? Hoy. Ano to? Tingnan mo to. Anong ginawa mo dyan? Anong ginawa mo dito? Hoy. Tumingin ka. Anong ginawa mo dyan? Hoy. Tingnan mo, oh. Sinong gawa niyan? Ba't mong nginat-ngat? Walang ibang ngangat-ngat nito kung hindi ikaw. Ba't mong nginat-ngat? Boy, boy. Si Kalina po. Siya na po yung Ba't mong nginat-ngat? Ikaw ba ang nagtatrabaho para bumili nitong headset na to, ha? Ha? Palitan mo yan. Bumili ka doon sa mall, palitan mo yan. Ikaw nagsira niyan. Ha? Restaurant, may restaurant po ba kayo? Sirang-sira, oh. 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 Hmm.